Tangkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Happy Araw ng Kagitingan! Uy, Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako? Nag-issue na ng apology ang Diocese of Caloocan. kanino? Ito'y matapos makriticize sa ginawa nila sa isang kalapati. Ito'y nangyari noong Easter. Dahil ang nasabing kalapati ay itinali ang pakpak, pilit itong ipabuka. Ay, oo. At na-stress ang nasabing kalapati at tinawag ito ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS na isang animal cruelty. At marami ring netizens ang pumuna. At dahil dito, sinabi ng simbahan ng Caloocan na hindi na nila itutuloy pa ang ganitong ritual. Ginamit nila ang kalapati, imbes na gumamit ng mga bata na mag-costume ng angel. Ikaw, kabisyo, anong gusto mo? Maging angel o maging kalapati? Sino? Ako? Kailan pa bang memorize yan? Basic! Basic, sabi nila talaga, ugaling angel ako eh. Pa-angel na ako. Ay, okay, maniwala na siya na. Yung kasi bisita na si Jansen, hindi na naniwala na pa-angel Maniniwala ka si na eh. Angel. Diba? Kita niya naman sa personal, tahimik talaga ako. Eh, talagang... Ganun ba yung angel? Oo, nagpe-pray lang ako sa gilid. Yun yung mga pa-angel na. Wow, nagpipray ka na doon. Pero animal cruelty nga yun. Very bad naman. Aminado naman balik yung na rin ano. kaya natin. Ibuka yung kamay ng ng Oo. tao, yung kalapati, pabuka yung... Tapos itatali Oo, para itali. pilit siya Diba? Ayaw sasabihin nakabuka. human Oo. cruelty. Yun. So, at least na naman, in-acknowledge Na-call naman ng out. simbahan Yes. na, sige, medyo nagkamali kami doon sa ritual na yon, ititigil na yon. Yan, So, very by next good. time, hindi na Oo. siya gagawin. Imagine, buti na lang nakita sa post, pero kung ano pala, lagi pala nilang ginagawa, diba? Kasi nga ay... Pero nung araw, nung wala pang mga post-post na yan, malupit talaga tayo sa mga, yung yung mga ibon nga dati, yung manok tinitirador lalagyan ni ng Mang sapatos. Di ba? Oo. Oh, yung ano pa ba? Ano yung tinitirador ni Mang Kanor? Kalapate. Yung kalapating mababalipan, aray mo! Lalalala. Hindi ba? Sa mga sa probinsya, may Balatik, tirador ka. tirador, oo. Sa amin, ang tawag sa inyo yan? Balatik. Balatik. Sa mua, pintik. Pintik. Oo. Pintik lang ang walang ganti. So, pintik, di ba? Yung ano ko, pink color pintik. Aray mo, patingin. Si Jansen tumatawa, gustong tumingin din kung anong kulay. Ay, nako. Kaya bawal po talaga kung animal na, alam mo yung may stress yung isang hayop. Very tas ipopost bawal. mo pa. Oo. Kaya yung... Instead of tulungan. Merong isang hayop na pwede niyong istressin. Yung Ano hayop yan? Yung ex nyo. Aray mo! Hayop talaga yan. Istressin nyo yan, istressin. Makaganti man lang tayo. Sige, ganun lang. Ganun ba yun? I-chat nyo ako. Akong bahala. Kung nahihiya, natatakot kayong istressin yung ex nyo, akong bahala. On behalf. So, i-stressin yung, Stressin yung kalapati? Yung ex. Dapat lang. Istressin yung ex. Yung, Sige, yung sige, ex sige. nga. Dapat lang. Ang ganda ng pakpak Nung kalapati? nung ex ko. Uy, ang bango ng pakpak. Ng kalapate. Nung ex ko. Si Jansen, tumatawa. Marami Pakpak yata asawa to, eh. ni... Saan ba ako ni Pokpik? Ayan. Ano? Ano? Wala kang
pipilian, no? Ha? Wala. Dalawa eh. Asawa ni Ulitin mo si... Pok... Ano? Ano yung tanong mo? Pakpak asawa ni? Pukpik. Ayan. Ano mapipiliin ko nun? Gusto mo talaga. Gusto mo na mayari ko, madama-tawa. Ang taas ng lipad! Nang pakpak? Ah! Kalapate? Nung ex! Hay pala! Yung ex. Yung kalapate. Okay guys, maniwala sana ako guys. Pero sabi nung kalapate. Sabi nung ex. Oh, Kasi, hindi mo na kasi siya pinansin. yung ex, Opo. ang puti. Nung kalapate. Yung ex. Oy! Oy! Glow in the dark. Sana nga, sana. Glow in the dark ng kalapate. Hindi, yung ex, sobrang puti eh. Kahit madilim. Mahal mo pa siya? Opo. Aray mo! Ayan na, Ano, ayan na. hanggang alas 9 pa po tayo kabisyo. At sa mga driver, abangan kung may nanalo sa amin ng Love Knows No Boundaries! 1.5 po yan, ha? Ah, Dito lang sa istasyong number 1. ito ang 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Love Radio. Basic!